hapon sa inyo mga kaibigan. So today maglolo tayo ng ating mga barata birds. So ayun nga, nawala na yung isa nating barata, hindi na umuwi, training pa lang. So si Jansen hindi na umuwi, nakapat na natin sa ating panlaro mga kaibigan. Yan mga kaibigan, si puti yan, nalog natin. Bigyan mo dyan. Yan, ilalagay na yung mga idol ni Mark Logan. So ito si Handpid mga idolo. Yan, Handpid. Ito ang ating pong mabilisan. Yan. Hindi ka pa makakalpas mga kaidolo. Maglap. Dukod. Ang mga idol, si Dukod naman. Yan. Isa pa din pampulik natin mga kaidolo, pero hindi pa tayo makasali kasi hindi pa tayo nakapagpasukat mga kaidolo. So bukas magpapasukat tayo mga kaidolo. Hindi yan. Yung ayun ah. Ayun. Hindi, ayun, Grayson. Oh, yan. Yan mga kaidolo, si Grayson. Itong ating deal na nawawala sa gitna. Oh, binababang yung Handpid. Wala na yung ano? Ayan mga kaidolo, apat na ating barata birds na ikaarga ngayon. So ayun, papalis na kami. So update na kami nga pag nasa loading na kayo namin mga kaidolo.
moments later. Wala, nakalagay na yung puta. Utang mo na 200. Ganyan, parang walang tiwala. Magandang hapon sa inyo mga kasolidos. So, nagpalit tayo name kasi yun ang ipapangalan natin sa loop name natin. So, ayun, update ko kasi sa mga ibon natin, yung mga niload natin kahapon. So, ayan, tingnan natin. So, ngayon hapon na dito sa amin. Umahon pa ako kanina. So, ayan yung kapatid ko na nag-update nito kanina. So, mukhang may kulang pa ata sa ibon. So, ayan. So, ayan mga kaidolo. Ang Red Bar. Ito yung isa natin niload. Umuwi. Ayan. Yung ating hen. Ito si Hanpid. Umuwi din mga kaidolo. Mga solid. Ayan. Ayan. Ito ating kaisel, naglilimlim. Ayan siya, oh. Ayan. So, mga kaidolo, tatatlong ibon to ang umuwi sa atin. Kulang pa tayong isa. Saka yung paborito nating ibon, sumama siya kanina pag lipad. Sabi ng kapatid ko. So, hanggang ngayon, hindi pa rin nauwi. So, sana makauwi sila. So, yun lang. Keep safe always. God bless.